DOH, mga sangkay, o Department of Health, may matinding warning dito sa ating bansa. Ano ito? So, ibinalita mga sangkay, nito lang ang isa pong warning ng DOH or Department of Health dito sa Pilipinas dahil nga po sa may papasok kasi, no, hindi lamang po sa ating bansa kundi ito ay pinag-uusapan sa buong mundo ngayon. Ito ay ang pagpasok po ng Super El Nino. Pero ngayon kasi mga sangkay, 'di ba, napapansin niyo naman, do mainit po talaga ang panahon, as in sobrang init. Pero sa mga probinsya, okay, sa mga probinsya po, umuulan. Okay? Medyo malamig po sa kanila doon mga sangkay at may mga nababasa nga po akong comment na okay naman po sa kanila. Pero ito nga po ang nakikita ng mga scientists and I'm hoping, I'm praying na mabaliktad, no? Sana hindi po El Nino. Sana na normal lamang po mga sangkay at hindi na po tayo pumasok sa tang-init ng sobra. Pero nitong mga nakaraang araw kasi mga sangkay, talagang malupit ang init ang panahon. Hindi po halos kayanin ng mga malalamig na lugar dito sa Metro Manila. Well, ito po yung warning, okay, ng DOH sa mga hospitals. Paghandaan umano ang El Nino. Hindi lamang po talaga ito, ang sinasabi po sa international, this is not, hindi lamang po ito basta El Nino, kundi Super El Nino ito. Dahil buong mundo makakaranas nito at mas malala daw po talaga ito. Anyway, bago po tayo magpatuloy mga sangkay, pakicheck po muna sa ibaba kung kayo na po ay nakapagsubscribe. At kung hindi pa, isubscribe nyo po sa ibaba po dito sa YouTube mga sangkay. May makikita po kayong subscribe button sa ibaba po ng video na to na pinapanood nyo. Okay, ang gawin nyo lamang, pindutin nyo lamang po yan, tapos i-click yung bell at i-click nyo po yung all. Ulitin ko, click the subscribe below, nasa ibaba lamang po yan makikita sa video na to. Tapos i-click nyo po yung bell at i-click nyo po yung all. Dahil nga po, 1.06 million na po tayo dito sa YouTube. Nako, parami po tayo ng parami. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta, lalong-lalo na po yung mga solid sangkay. So ito guys, tingnan po natin ang balita. Manila, Philippines. As the country continues to prepare for the El Nino phenomenon, which is seen to affect most areas nationwide starting this June. Okay, ang ating bansa daw mga sangkay nagpapatuloy, habang nagpapatuloy ang ating bansa na naghahanda, okay, sa pagpasok nitong El Nino, tang-init, na makikita rin po, umaapektuhan po ang buong area sa buong Pilipinas, simula ngayong June, mag-June na rin no mga sangkay, pero ngayon nga lang, umulan po dito kaninang umaga, napakalakas. The Department of Health or DOH ay nag-advise po sa lahat ng mga hospitals at healthcare facilities na mag-adapt po ng measures to help mitigate its ill effects. Okay, ang pinag-uusapan na po dito mga sangkay, yung magiging epekto po ng init ng panahon, no, sa pagpasok ng June. Sinasabi, wala pa ngayon ha, wala pang El Nino, okay? Wala pa pong El Nino. Kasi sinasabi ng iba, bakit dito umuulan naman? Wala pa po. Ayon po dito mga sangkay, ayon po, galing po ito sa ano ha, Philippine Star Global. Okay, starting this June pa po ito. Sabi, so sana ano, ako ay nagpe-pray po talaga mga sangkay na mabaliktad kasi hindi naman na lahat po ngayon ng naihuhula o sinasabi ng mga scientist tumutugma sa kung ano ang sitwasyon ng mundo. Di ba nga po, maging po sa weather update, sasabihin po nila, uulan bukas, tapos pagkakinabukasan, wala namang ulan. Sabihin nila, may signal number 3 na bagyo na lalapag pagdating ng kinabukasan, maayos naman ang panahon. Di ba may mga ganun? So let's pray na ganun din po ito, hindi po talaga tayo mapuruhan itong sinasabing El Nino at hindi po madali ang ating planeta sa ganung klaseng init ang panahon. In Department Circular 2023-10183, the DOH said it is imperative for all healthcare facilities to be prepared for the weather phenomenon to ensure
continued service to the public. So nag-worry dito ang DOH. Baka kasi mga sangkay, ang mangyari, eh, mabigla po yung mga hospitals dahil nga po sa pagpasok ng El Nino. But I'm praying, mga sangkay, na hindi po mangyari ito na ganung kalala. Sabi po dito ng DOH, we are advising all government and private hospitals and the health facilities to take necessary measures to prepare the ensure resilience in time of El Nino. Okay? Dapat lang din po talaga maging ready sila, no? Kasi hindi po natin alam kung gaano katindi itong El Nino. Doon may mga prediction na po yung mga scientist na sinasabi po nila mas malala po ito dahil nga po, ang tawag nga po nila dito is Super El Nino. But wala naman siguro hindi kayang gawin ng Panginoon, di ba? Lahat tayo mag-pray, mga kababayan. Mga sangkay, mag-pray po tayo. Sabihin natin na Lord, huwag naman sana ipahintulot. Kasi, alam nyo guys ha, sa ibang bansa, wala pa pong El Nino, pero mas malala na po ang nangyayari sa kanila. Sa Spain, okay, doon po sa Spain, nakaraan, napag-usapan po natin yon, yung kanilang ilog doon, yung mga ilog sa iba't ibang panig ng bansa nila, eh natutuyo na. Ay ba nga, mga tuyo na po talaga, mga sangkay. So, wala pa pong El Nino. But we are blessed here in our country, mga sangkay, kasi hindi po tayo nakakaranas pa ng ganong klaseng katinding ano problema. Yung Pasig River, magtaka po tayo kung yung Pasig River bigla na lang pong mawala ng tubig. Diba? Survivor na survivor ang Pasig River eh. Hindi po talaga siya nawawala ng tubig, mga sangkay. So, dito sa ating bansa, kahit papano, nakaka-survive po tayo. Dahil balance po yung ano natin dito, klima eh. Diba? Yung pagmalamig, hindi naman po sobrang lamig talaga. Pagtag-ulan din naman, ito rin lang problema. Pagtag-ulan, sobrang dami din bagyong dumadaan dito sa ating bansa. Pagtag-init, mga sangkay, yung init ng panahon natin dito, hindi po rin, ito ang maganda rin, hindi po kagaya ng ibang mga bansa na grabe po talaga yung init. Nagkakaroon po sila ng heat wave at malala na po. Marami pong nagkakaroon ng heat stroke. Dito sa bansa natin, hindi pa ganon. But we have to be ready, mga sangkay. Hospitals and other health facilities shall prepare their respective institutions to maintain service continuity. Okay, ito po yung advice ng ano, DOH. Signed by DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergieri, ano? The circular said all health care facilities must maintain and adequate amount of water supply, including safe drinking water that is good for at least 72 hours. So sana nga po mga sangkay, pagdating po ng El Nino, kung darating man po talaga at hindi mapigilan, eh hindi po tayo madali yung pagdating po sa tubig, yung supply ng tubig, no? Sana po ang mangyari, may El Nino sa ibang, o may El Nino, pero hindi po ganung kalala. No, hindi po magkatotoo yung sinasabing Super El Nino. The DOH also advised all hospitals to coordinate with local water concessionaries to ensure their water serve allocations or account. Ito din, ha, pinag-uusapan po dito yung tubig, no, ng hospitals. Dahil importante po yan, kahit nga sa mga kabayan po natin, napakahalaga ng tubig. How much more yung mga hospitals na andun po yung mga taong nangangailangan ng tulong para po gumaling sa kanilang karamdaman. So tubig po ay mahalaga. So gusto ng DOH ma-secure na maayos po ngayon pa lamang ang supply ng tubig, mapaghandaan na po ito. Kung ano ang magiging sistema nila pagdating po sa pagpapaano ng tubig doon sa mga hospitals. It also advised hospitals to anticipate intermittent power supply interruptions. Oh, ito na, mga sangkay. Ito rin. Isa pa sa magiging problema sa El Nino ay ang power supply. Supply ng kuryente. Okay? Kasi nga po, ayon nga po sa mga expert, ngayon pa nga lang, mag-ready na, bumili na ng mga, ano tawag dyan, generator, just in case talagang malala itong Super El Nino, kasi hanggang 2024 na po ito, eh, ready po tayo. Kahit pa paano, kasi magkakaroon daw ng rotational brownout. So ito po yung advice, warning ngayon ng
DOH sa Pilipinas sa mga hospitals. At hindi lamang po ito sa mga hospitals, maging tayong lahat mga sangkay, maging handa din po, ipanalangin po natin ang ating bansa na hindi humantong po sa Super El Nino this coming month of June. So ano po ang inyong komento mga sangkay? Regarding dito, libre po ang mag-comment sa ibaba. At ngayon mga sangkay, I invite you to please subscribe my YouTube channel. Ito po ay Sangkay Revelation na nag-uusapan po natin dito ay about sa Biblia at mga nangyayari sa panahon natin ngayon na naitugma sa propesya ng Biblia. Ang gawin nyo lamang, hanapin nyo ito sa YouTube, Sangkay Revelation. At kapag nakita nyo na, click the subscribe, click the bell, and click all. So, ganun lamang po kadali. Ako na po ay magpapaalam. Hanggang sa muli, this is me, Sangkay Janjan. Palagi nyo pong tatandaan that Jesus loves you. God bless everyone.